So, pupuntahan namin po itong farm na binebenta dito sa Pulong Santol. Ito po ang daan. Ito po ang daan papuntang farm. So, from the munisipyo going south, General Luna Street. Tapos mayroong on your left, mayroong maliit na street. Papasok po kayo doon. Ang pangalan po ng site na ito is Guanson site. So papasukin nyo ang street na to. To your left, meron po kayong makikitang school. Yan ang Neverland Christian School. Tapos pagkalapas ng Neverland Christian School ay may makikita kayong pagawa ng hollow blocks. So after ng pagawa ng hollow blocks, mayroong maliit na street papasok dun sa farm. Ang farm po ay located sa Guanson site, Pulong Santol, Porac, Pampanga. At ito ay 6,622 square meters. Tapos, mayroon pong hollow blockan na dadaanin nyo. Takal ako produce na eh. Tsaka may maliit na eskinita after ng hollow blockan. Ito yung, anong street yan? Kailangan malaman natin ang street. So, ayan. Ito ang daan papunta sa farm. Ito yung lumang daanan papuntang Pulong Santol. Ayan. Uruy. So, ayun po ang daan. Papunta dito sa farm. Ito na po ang farm. Pagkaliko nyo, makikita ninyo itong bakod na ayan, na hollow blocks. Dito sa harap niya, may hollow blockan din. So, ito yung gate. Ayan ang gate ng papunta sa farm, loob ng farm. 6,622 square meters. Papasok na tayo dito sa gate. So, ito po ang bahay. 2 bedrooms, 2 bath. Ha? Lansones? Asan yung rambutan? Yan po. Lansones yan? Ewan ko po, di po namin alam. Ay, ayun, ano yung isa, ano yun? Yung tawag doon? Balubad. Tapos ito sampalok. Yung po malalak yung bunga niyo. Ha? Konti lang po yung bunga niyo. Konti ang bunga ngayon. Ito, mga buko, ano? Hindi pa namunga yung buko. Hindi po. Kinakain po ng kambing. Kinakain ng kambing. O ito. Anong pangalan yan? Langka? Walang bunga ngayon na langka, no? Ha? Namumunga pa lang po, maliit. Asan? Asan yung bunga? Maliit pa lang. Hindi ko makita. Ayan. Tapos ito mga atis. Ayan, atis. So, dito sa harap, halos atis. Ayan mga atis. Ay. Lalo yung tanaman nito?
ilang tanim? 5 Dito ba? po, isa po. Tatlo? Tatlo po. Tatlo? Tatlo po. Tapos yung mangga ilan? Yung mangga po. Atis din yun? Ano yun? Aratilis. Ah, wow. Walang bunga. Tagal na ako hindi nakakakain ng arati. Ano siya? Alam mo lang. Alam mo, that's okay. So, ilan ang mangga na mumunga? Dalawa lang. Dalawa lang. Mangga. Mamulaklak niya po yung kengarap. Ah, mamulaklak na. Hindi na sa buwan ng tirang puto ng kenya. Adwala ka sa mangga. Yung paparaming ko magkagalaye maglagay sa kaya ng yung bulan niya na naman. Biglang niya, medyo no, nagkatang parpador. Watang mo yung ikan sa kanito. Ano mo pa na